Nalulong po kasi siya sa ano, ma'am eh. Sa online sabong, ma'am eh. Ano po bang naisipan niyo bakit niyo binebenta yung inyong ano? Stress po, may mga utang po. So, kailangan niyo talaga ng pera. Oh, So, pagbigay niyo doon sa bata, nung hindi niyo nakasama yung bumibili, doon niyo naisipan. Bigla na, hindi na pala. opo. Binalikan ko, chinat ko rin po siya, kaso binlock niya na po. Muni class nanay. Spag ka mango. Pero antes na mag-awarding ceremony, syempre, manamyawan na kita. Mga Ilonggo dira sa may Brisbane, Australia. May nga daw sa inyo. Tani, kamo naman ang sa mayo kayong tangan. Kag madaming salamat sa inyo nga paglantaw. Nagpagpadayong pagsuporta sa akong yung mga video. Sa halong gid, kamo dira. Aga pa na ginit naman ang ulo ta. Kung na muni klase mga balita, makahalay blood. Kali kung ready na ka mo pongko plasta pamati kay punto por puntuhan ta ang pagkaalingangan niya. Una, kung nagkalautangan ka, nagsampaw-sampaw ang utang nimo, ibaligya ang lawas mo para may kwarta. Kung kulang pa, ibaligya ang kidney. Ubos ang tanan ng organs para may kwarta ka. Mahilabtan ni mong inosente ni mga bata. Ikaw na gidya, spag ka alinganga. Ikaduha, ang mga wala bata, tanan na lang nga pagpangamuyo ginhimo nila. Tanan nga simbahan ng katuan para maghalad sila, pero ano mo kay wala bata? Ikaw ya, gintagaan ka sang bata, pero irresponsable ka nga klase sang iloy nga alinganga ka. Man spag ka gaga. Ikatatlo, anay nga nagkalautangan ka, ibaligya ni mong bata nimo sa kantidad nga 45,000 pesos. At siyempre may mga utang ka. Ti ano abi kung ako na lang magbakal sa imo? Takdan takasang bulang, kag pauwakon hasta magkrabugto ang rangos nimo. Kaya ano kabuang? Ay nano, wala gid nagapaminsar kay man spag ka hangag. Tani hindi na napag-ibalik ang bata kay man irresponsable ka nga klase sang iloy, wala ka pulos, hindi ka mapuslan. Kay man kung ano ka pagkalaway, amo man pagkalaway sang imo batasan. Arriba Villa, arriba Pancho Villa.